Hello! Hello mga kamar! Hello! Ang laki ng mukha ko. Welcome to our channel! Alay ko, hindi ako pangangasakit. Pati pagngiti, ang sakit. Ano ba yan? Welcome to our channel! Hello mga kamar! Welcome mga sisi! Hello everyone! Welcome to our channel. Kung bago ka pa lang dito sa channel ko, please don't forget to subscribe. And of course, don't forget to click the bell notification para update ka sa mga upcoming kong videos. So, welcome here and thank you for watching. So, kumusta po kayong lahat? Kumusta kayo mga kamar? Kumusta kayo mga sisi? Kumusta kayo everyone? I hope all of you, everyone, have a nice day. So, today is my dental appointment kanina, umaga. And maraming mga nangyari kaninang umaga. Hindi ako nakakuha ng mga kung ano-anong vlogs. Kasi nga, it's so uncomfortable. Naka-face mask, naka-face shield, at marami akong mga dinaanan. Dumaan ako doon sa clinic kasi kinuha ko yung x-ray ko. And then, after that, pumunta ako ng BPI, nagulog ako ng konting savings, and after that, dumaan ako sa parlor, nag-inquire ako kung magkano magpa-highlight ng mahal. 1.5 daw. Sabi ko, bakit 1.5? Nung last time na nagpa-highlight ako doon sa friend ko, hindi siya ganun ka-pricey. Kasi daw, may cellophane. Sabi ko, hindi mo na kailangan i-cellophane yung buhok ko kasi nga, na-cellophane na to. Kumbaga, ang gusto ko lang magkaroon ng mas matingkad na highlights more. So, yun. Nag-inquire lang ako, and then after that, nagutom ako, dumaan ako sa takoyaki, which is isa sa mga favorite ko na nibbles. So, dumaan ako doon, and then bumili ako, and then kumain ako dahan-dahan. Dahan-dahan lang kasi masakit ang ngipin ko. Pero malambot siya, and ang sarap. Yung family ko, hindi sila mahilig sa takoyaki. Ako lang. Kapag nagkikrave ako ng takoyaki, kahit ang layo ng Palapala, sinasadya ko yun para lang makakain ng takoyaki. So, the moral of the story is, kapag may gusto, may paraan. At kung ayaw, ay may dahilan. So, may ganon. So, ayan, napakainit. Grabe. Good afternoon na here. Good afternoon na. So, today, ang vlog ko ay i-share ko sa inyo ang brace journey ko. A quick brace journey update. So, samahan niyo ako and happy watching!
A few moments later. Hello! So ayan, kamusta naman po kayo mga sisi ko dyan? Kumusta po kayong lahat? So ngayon, it's around mga 2:30 in the afternoon and eto na, tapos nang ma-adjust and maayos yung brace ko. So, this month, yung brace ko ay 23 months na siya. 23 months and hindi pa rin siya tapos. Nasa stage pa rin siya ng alignment ng aking front and lower na ngipin. Kasi complicated. Sabi ano daw, mahirap sumunod. Kahit nagpalit na ng wire na medyo matibay, matigas, hindi siya madali na mag-backward yung front and mag-forward yung lower button. So, kanina, nagpalit ng wire, nag-cleaning, and then inayos yung dalawang bracket na nasira noong New Year kasi kumain ako ng lechong kawali. Ayun, nabali. So, dalawa pala. Akala ko isa lang, dalawa. So, yung dalawa, ang bayad noon ay 300 each. So, dalawa ay 600. O, diba? Kaya nga, kapag nagpa-brace ka, ingatan mo na huwag kumain ng mga pagkain magkukos na masira. Kumbaga, mag-loose yung mga bracket ng brace mo kasi magbabayad ka. So, I know naman, hindi lahat ng mga dentist ay pare-parehas yata yung pagsingil, pero yung sa dentist ko ay kapag natanggalan ka, 300 each. So, dalawa nga natanggal dito sa upper, so 600 plus yung monthly ko na binabayad ko. So, malapit ko nang matapos yung monthly ko and yung status ng ngipin ko ay finally, ayan. O, diba? Ang laki na ng improvement niya compare nung dati. Ayan siya. Ayan. Ang sakit. Di ako makanganga. Kasi, dati, itong nakikita ninyo na elastic band, doon niya nakasabit. Ngayon, today is the first time na nag-change siya ng location kung saan ko isasabit itong wire na, itong goma, itong elastic band. Ngayon, nandun siya. Nandun sa taas, tapos ilalagay siya dito sa harap, which is napakasakit kasi kailangan niyang i-pull pa ganun. So, notice nyo naman kapag nagsasalita ako, pansin talaga siya. Huwag nyo na lang pansinin kasi so uncomfortable for me and baka maasiwa lang kayo. Pero normal po yan. And yeah. So, uncomfortable. Sakit. Ramdam mo na parang yung muscles mo dito na exercise up and down. So, ayan na nga, kapag talagang mayroon ka ng elastic band, talagang normal talaga, 3 to 5 days masakit po talaga siya. Especially ngayon. So, I think today and after 3 days, tsaka ako makaka-recover nito. Kasi, syempre, matagal na akong may brace, kaya medyo naka-adjust na ako. So, kung bago ka pa lang, for sure, mahihirapan ka. But don't worry, kasi taste ganda. So, yun na nga, ganyan. For sure, mamamaga na naman ito bukas. Yan, pansin nyo nga, may ano siya. Kasi kapag pala naka-brace ka, tapos inaayos yung ngipin mo, may tendency, normal pala yun, na mapapansin mo na yung face mo parang nag-iiba din ng shape. So ngayon, minsan napapansin ko, minsan yung kabila ko medyo bloated, tapos yung kabila medyo hindi. Parang sabi ko, bakit parang hindi pantay? Ano daw kasi yun, sabi ng dentista, effect nung ngipin na nag-a-adjust ng alignment. So, kung ano yung ina-adjust ng brace, syempre, magre-react siya dito sa bandang dito mo. So, normal po yun. Kasi nga, kinokorrect yung alignment niya. So, huwag kang matakot. Kasi, babalik naman sa normal yung face proportion mo. So, it's part of the brace journey. So, based lang on my own experience. Kasi napapansin ko minsan, pagising ko ng umaga, sabi ko, ba't parang tabingin yung mukha ko? At parang, minsan naman naka-usli yung dito ko, or minsan naman parang, alam mo yun, basta napaka-uncomfortable minsan. Pero, yeah, sabi nga ng dentist, it's part. So, yun. Ayan siya. Ang laki na ng improvement niya. Kung napanood mo yung mga luma kong kapangit-pangit na mga vlog since nung first ever month ako, nung tinanggalan ako ng baby tooth sa harap. So, di ba, compare niya naman. Ayan.
Sakit. Nag-close na yung gap dito. So, ang ngayon, ang kinokorek na lang yung alignment from front and lower. So, kailangan perfect smile like this. Ganyan. Kaso, hindi pa siya perfect. Kasi, kapag magaganito ako, kailangan ko pa siyang i-push na ganito. Dapat nung normal na gano'n, na hindi mo na kailangan, maganon, di ba? So, ganun siya. Sakit. Mangilo-ngilo. So, kapag umiinom ng malamig na tubig, mangilo po siya. So, normal lang yun. Kaya ako, iniwasan kong uminom ng malamig na tubig. Hindi ako umiinom ng super, super lamig. Yung tama lang. Ayan. So, kung mayroon kang katanungan, please don't forget to comment down below and sasagutin ko po yan sa abot ng aking makakaya. So, I'm so happy. 23 months na yung brace ko ngayon. So, ito na po yung So, monthly po ako nagpapa-adjust ng brace ko. Yung iba, every 2 weeks, pero ako monthly ako. Kaya next month ako babalik ulit. So, yung dentist ko, nagme-message sa akin kung ano yung schedule ko at kung ano yung availability ko. Ako lang yung magpipili ng oras. So, ang lagi ko napipili is 11 in the morning kasi late ako magising. And lagi akong advance dumating, kaya lagi akong nag-aantay. So, yeah, masakit talaga. So, mamaya, kakain na naman ako ng mga malalambot na pagkain for 3 days para hindi ako mahirapan. So, ganon talaga ang buhay ng ang journey ng my brace, at alam ko na yung mga tapos na mag-brace at yung mga naka-brace din, relate. Pero ang mas nakakatuwa kapag first to 2 months mo palang mag-brace, ewan ko, kasi nang ako mangiyak-ngiyak, hindi makakain, hindi makatulog, hindi makatoothbrush, ay nako, hirap magsalita. Kaya yun ang stage na exciting, pero nakakainis minsan. Pero yeah, okay lang, it's part of the journey. So mga sisi, thank you everyone for watching. Yun lang po yung simple update ko about sa brace ko, 23 months ng this month. So, once again, good luck sa inyong lahat, sa inyong 2021. May God bless you all. And mega shout out sa inyong lahat. And thank you everyone for always being there to support my channel. To comment, to like, and yeah, for everything. So, for now, bye-bye na and see you on my next vlog. Bye-bye!